And thank you very much for joining us here today sa isang mahalagang yugto ng aking buhay at kasaysayan na aking pinamamahal na Philippine National Police. Let me start by telling you the story of Racy Joy Alejandrino, a girl from a poor family but with a dream of becoming a proud member of the Philippine National Police. Siya po yung isang anak ng maglulukad, kung alam niyo po yan ang yug, sa lalawigan ng Quezon. Kahit college graduate, tiniis niya na mamasukan bilang tagalinis ng uh, ng plato at tagalinis ng sahig upang makaipon ng pera na gagamitin niya sa araw-araw na paggastos para matupad ang kanyang pangarap. At dahil sa kanyang dedikasyon at ang kinggaling, pulis na siya ngayon. At alam niyo ba kung ano ang kanyang binanggit pagkatapos ng kanyang o-taking Naandito na ako. Natupad na ang pangarap ko. Bakit pa ako lilihis ng landas? Just imagine, of all policemen have the same mentality, the same love for our organization, the same passion to serve and protect the Filipino people. Unfortunately, in my 30-year career in the Philippine National Police, I have become aware of how the likes of Ray Joy Alejandrino would be eased out in favor of those who have strong backers or padrinos. I was informed on how some of these policemen who entered our organization underperform and even disgrace our beloved PNP. Naging kalakara na kasi, na kung papasok ka ng PNP, kailangan may kilala ka, Otherwise, baka maislas ka or hindi mapili. So sa recruitment pa lang, nagkakaroon na ng korupsyon. Pati sa neuropsychiatric test natin or NP test, minsan napapalustan pa or maaaring napalustan pa. Yan tuloy, may mga pulis na nagpapakamatay, may pulis na puwapatay na walang pakudangan, at meron pang iba na minumulis siya ang sariling kamag-anak. This is why when I was given the chance to make a difference as the regional director of NCRPO, I implemented reforms in the recruitment system in 2019 by implementing QR codes or quick response codes for applicants. Walang pangalan, walang mukha, only their qualifications would be the basis for their evaluation. Our Commander-in-Chief, President Rodrigo Roa Duterte, has a marching order to continue the aggressive internal cleansing in the PNP. That is why we will implement QR code system in all the phases of recruitment process nationwide so we can get the best qualified applicants for the PNP. Walang palakasan. Only the best for the PNP. Only the best for the Filipino people. Ngayon pa lang, humingi na ako nang pasensya at pamanhin sa mga gustong makiusap sa mga kasamahan natin sa PNP, sa mga retired senior police officers, sa aking mga anak at mga kaibigan. Pasensyahan na po, tatablahin ko kayo. Subalit ang kagandahan at sinusuguro ko sa inyo, kung qualified ang aplikante nyo, hindi dapat mangamba dahil parehas ang laban na sila ay may at para sa mga aplikante, di, di nyo na kailangang maghanap ng padrino at gumastos. And this will benefit our organization and the people in the whole, in the long run. We have started this recruitment. We have started this improvement and we will continue doing so. If it requires years or decades to completely produce police officers based on pure qualification, so be it, Ang mahalaga ay sinisimulan natin. Kaya sa mga katulad ni Patrol Woman, Race si Joy Alejandrino at sa ating mga best and brightest kabataang Pilipino na gustong magpulis pero walang kakilala, tinutuwid na po natin ang kultura ng palakasan at padrino system sa recruitment na nagsilbing hadlang para makapasok ang iba pang mga qualified na aplikante. Bukas na bukas ang pintuan ng aming organisasyon sa inyo. Noon pa man hanggang ngayon, hangad ng PNP Progression na lalo magbuti at paglilingkod sa ating bayan. Lahat ng mga naging leader ng PNP ay nagambag ng kanilang galing sa ikagaganda ng ating mga programa at yun din po ang plano kong gawin. I take this opportunity to thank all the past PNP chiefs for their contribution in improving the image and operational capability of our organization. I assure you that you will be continuously honored by institutionalizing the best practices and reform programs you had initiated that paved the way for us to attain. what the PNP is now. Special mention to our immediate upperclassmen mula sa pagiging astig ni General Bato de la Rosa, kampanyang pulis disiplinado ni General Oka Albayalde, sa pulidong trabaho ni General Archie Gamboa, hanggang sa pagiging praktikal ni General Picoy Cascolan asahan nyo na mananatili ang klase ng liderato at aral na pinakita nyo sa klase ng liderato ko bilang ikatulamput-anim na hepe ng pambansang pulisya. At gaya ng parating sinasabi ng aming Mr. Outgoing Chief PNP, Gel De Bolsinas, nakalatag na at napakaloob ang mga gagawin at dapat gawin sa ating roadmap. Ang kailangan na lamang ay tutukan, palakasin at maayos ay patupad upang maging responsive at evolving ang mga programang ito at lalo pang maging highly professional, motivated at dynamic ang ating organisasyon.